3 beses pump. May iba naman tayo. Gagawa tayo ng grass cutter. Ito yung gagawin ko ngayon. Ito yung grass cutter. Bali, issue pala dito. Itong motor, itong grass cutter na to, itong makina, palyado. Maandar kaso namamatay-matay. Tapos pagka napaandar mo siya, pagka nilusok mo na sa mga damuhan, hindi na kayang makatabas ng damo. Bali, yun ang pagkakasabi sa akin nung nagdala dito, kasi pinapagawa nga sa akin dito. Kumbaga customer ko na rin yung nagdala nito sa akin, kaya susubukin natin tong gawin kung makakaya natin tong gawin. Itatry ko muna siyang i-start. Unang-una natin gagawin dyan, check muna natin yung gasolina. Tapos gasolina, tapos yung mga langis, check natin yan. Kulang siya ng gas. Mayroon din siyang lipstick. Ito yung lipstick ng ng langis niya. Ibig sabihin meron pa siyang langis. Hindi pala siya dituti. 4 stroke na siya. Against the light. Yan, makikita nyo yung spark plug nya. Sobrang liit. Ganito lang siya kalaki. Yan, bali overgas. Gagawin natin dito. Ito, tatabasan ko muna dito. Yan, para yung spark ng kuryente na manggagaling dito sa may trigger papunta dito sa may ground. At diretso para kaagad sa gasolina. Ito, buwasan natin konti ito para ma-start natin. Yan, natabasan ko lang siya ng konti para yung kuryente dumire-diretso. Ibabalik na natin ito. Yan, tapos start natin. Kasi kailangan ko pang hawakan yung brake para mapa-start natin.
Ay, napagod ako doon. Yan, parang ganun yung problema nito. Ayaw siya magtuloy-tuloy. Ngayon gagawin mo natin dito. Lilinisan mo natin yung carburetor nya. Nandito. Ito yung tatanggalin muna natin. Kung makita nyo sa may butas nya, tapos gagawin ko tong pinaka silinyador nya, ayan o, sa loob, parang hindi nya na nasasaraduan. Dapat ganyan muna, tapos kunti-kunti magbubukas dapat para lumakas yung RPM nya. Kaso nagiging overgas na dahil totally nakabukas na. Yan, hindi niya ito nakahatak. So, itatry ko muna to. Yan, ito muna yung gagawin natin. Ito. Dapat ganyan muna. Ayan, tatanggalin natin ito. Tapos kayo dito, yung sa gigit na yung mga tornilyo niya. Ito yung kanyang pinagkatangki. May papuntang to carburetor. Ayan, dito yung carburetor nya, kaso yung spring, yan, nilipat ko muna doon kasi yun, ito yung acceleration natin ito. Pagka pinalakasan mo siya, saka sa lalakas. Tapos ito yung kanyang ignition coil, papunta yan sa may spark plug. Ngayon nakikita ko dito parang dikit na dikit dito sa may, ito yung pinaka flywheel nya, tapos ito yung sa preno, ito yung preno nya, tapos dito rin naka-connect yung kill switch papuntang ignition coil dito. Kaya pag pinihit ito, pagka pinihit ito, yan, pagka pinihit, bubuka ito para hindi itong pag-ikot nitong flywheel na to hindi mahirapan. Tapos yung dito sa may kill switch nya, kusang bababa yan. Kusang bababa. Itutuno muna natin to. Tutuno ko muna ng konti to. Lalayo ko muna siya ng konti.
Ito lalay ko muna konti. Tapos siguro lilihain ko muna to. Lilihain ko muna dito. Parang ito yung sa palsar niya eh. Tapos ito naman yung sa parang sa magneto rin. Pag natapat dito, yan, pag natapat dito, saka siya nagkakaroon ng kuryente. Pagka ayaw pa nito, bubuksan natin yung kanyang cylinder head. Tapos susunod natin tong kanyang pinagka-carburetor. Ito nasa baba. Tatanggalin ko muna tong hose na to. Ito yung hose ng tangke. Tapos susunod na tatanggalin to. Yan, pagka mag high RPM, yan, magbubukas na ng ganyan dapat pag high RPM. Pagka low RPM naman, magsasara dapat yan. Mukhang kaiba yata itong carburetor nya. Kaya lilinisan din natin to. Dito yung bukasan yan sa ilalim. Ayan, bubuksan muna natin itong kanyang carburetor. Well, man, bud. Palyado. Tapos bubugahan ko nga ito ng hangin. Ayan, nabugan ko na ito ng hangin. Sigurado rin dito. Ayan, ugasan nyo mabuti yan. Tapos sanginan nyo ng compressor para matanggal yung mga dumi ng carburetor. Tapos ibabalikan natin. Tapos babalikan natin to. Bago natin ibalik to, lalagyan mo natin ng silicone dito para hindi sumingaw. Ayan, nilagyan ko ng sealant dun sa loob. Sa may gilid lang, hindi pala sa loob. Tapos babalikan natin tong kanyang carburetor.
Yan, ibalik na natin yung kanyang karburador. Tapos yung dating spring na nakalagay dito, ilaw ko muna. Yung spring na dito nakalagay dati, yan, tinanggal ko yan, nilipat ko muna dito para pagka nag acceleration tayo, tapos pagka binalik mo, babalik din yung parang throttle natin, yung papunta dito sa may karburador. Kaya nalipat ko dito. Tapos gumawa ko ng alambre dito ko na rin siya nilagay. Yan, para pagka nag acceleration tayo, kumahatak na rin to. Tapos pagka nag release tayo, bumabalik din. Bali, yan lang yung mga ginalaw dito. Tapos ibabalik na natin. Ibabalik na natin yung takip dito. Dumidikit yan eh. Yan. Tapos yung tornilyo. Yan, dyan, sa gitna yan. Para matikin natin ito. Yan, nalagyan natin yung kanyang cover ng parang magneto niya, yung flywheel. Tapos sunod naman natin ito yung kanyang tangke. Moment, sama dito. Oh. Ito yung pinagka air cleaner niya. Tapos ito yung parang choke niya. Pipinutin mo siya ng 3 beses, tapos magpa-pump siya dito. Yan, magpa-pump dito para magkaroon siya ng gasolina. Parang babasahin niya yung pinaka spark plug. Tapos lalagyan natin yung air cleaner nya. Kanina kasi wala tong air cleaner. May kailangan natin lagyan siya ng air cleaner. Yan, may nilagyan ko ng Scotch-Brite. May foam pala. Para hindi siya makahigop ng damo. Kasi pagka grass cutter, meron tatalsik na yan. Tapos lalagyan natin tong kable nya. Ayan. Ito mga sir, titestingan natin siyang pa-startin. Bago natin mapa-start to, yan, kumbaga ito yung sa throttle natin, kumbaga konti lang muna. Yan, tapos ito yung pinaka switch nya.
kill switch. Kailangan mo nang pihitin to para umandar. Okay, tatry natin i-start. Sige, 3 beses pa. Yan, masya, gumanda na yung standard niya. One click na siya. Hindi tulad kanina nung in-start ko siya, medyo hirap na hirap ako. Tapos ito yung kanyang palakasan. Pagka binaba ko yan, lalakas yung andar ng makina. Ang ganda ng minor niya. Hindi tulad kanina. Kasi tinatagrade muna namin para makita namin yung LEC. Yan yung kanyang LEC. Laki. Ang laki ng LEC niya. Okay na? Kailangan niko. Pero napaikot mo na. May hangin naman na na nagsisitalsikan yung mga quantumi. Yan, bali nagawa na natin tong grass cutter at grass cutter natin. Ito yung tinutulak. Kaya testing mo natin isang base uli. Ako mag hila. Teka dito. Tatry ko muna siyang pandarin at i-start ko muna. Ayan, titignan natin yung ilis niya. Ibig sabihin gumagana na yan. At papatayin mo natin kasi gabi na. At naingay. Okay, patayin natin. Okay na. Ayan, bali nagawa na natin tong grass cutter na to. Bali okay naman lahat, naibalik naman lahat na yung mga dapat ibalik. Okay, ang ganda lang yung ating video. At sana may na-share kami kaalaman. Salamat. Ingat po kayo.